So ito na po mga ka-garden ang ating mga gagamitin sa ating pagro-root sa ating adenium. Ang una ay itong ating rootstock. Itong rootstock po natin na ito, ito lang po yung ating ordinary na o adenium. So bali ito pong ordinary ang gagawin po natin dyan. Ugutin po natin sa ating polybag at lilinisin po natin yung kanyang ugat. Uh, hanggat maaari babanlawan pa po natin sa tubig at pupunasan po natin yung ugat para malinis na malinis. Kasi po atin po natin yan nang hindi po madumian ang ating gagawing pagro train. Ang ang ikalawa po natin gagamitin ay yung pong detain. So ito pong detain nato to, nabibili po to sa ating mga agri supply pero dala po ng uh, medyo maigpit pa po, uh, bumili muna po kami sa Shopee. Pero na may nabibili po sa ating mga agri supply yan. So nabili po namin to sa Shopee ng 35 pesos. So, ang gamit po ng detain na to, baka may magtanong, ano po ba yung detain? So, ang detain po, isa po siyang panglaban sa pungicide sa ating mga alaman. Kaya, kailangan po may detain. Ang pangalawa, ay pangatlo po, ang gagamitin natin ay cutter. So, sa ating paggagrap, ang ginagamit po natin ay yung blade. Kasi may nagtatanong po, bakit blade? Kasi po yung blade po kasi mas manipis po iwanan sa ating paggagrab. So, sa pag train po kasi hindi ubra yung blade. Dahil nga po at ihiwain po natin buo yung katawan ng ating rootstock. Kaya hindi po ubra yung blade. Kaya cutter po ang gagamitin natin ngayon. So, tsaka po alcohol. Yun pa po. Huwag na huwag nyo pong kakalimutan. Mas hanggang sa paggagrab. Lagi po namin sinasabi sa inyo. Na kailangan may alcohol. Iwas sa bakterya. Ayan. Sisimulan na po natin ang ating pagro train. So, ayan po. Sisimulan na po natin. At baka may magtanong po sa inyo mga ka-garden kung bakit kailangan po natin mag-root train sa ating adenium. Ang purpose po ng ating pag root train, halimbawa yung isang adenium po natin gusto natin palitan ng kanyang ugat o halimbawa napapangitan po tayo sa ugat ng ating RS or adenium pwede po natin siyang i-retrain para mabago po yung process ng kanyang ugat at ang isa pa po doon para gumanda din po yung ugat para pagdating po ng araw maganda po yung ugat pwede po natin siyang gawing bonsai kasi sa pagbobonsai po natin kailangan maugat po yung ating gagawing pang bonsai. So, ang, ang pag-retrain po natin, ang purpose po niyan, padadamiin po natin ang kanyang ugat. So, makikita po natin ang, ang resulta po neto. So, mga ka-garden, baka may malito po. Kasi, ang pag-retrain po, baka may malito po yung ugat. Hindi po yun ang i-retrain natin. Ang iruro-train po natin, eto, yan. Yan po ang iruro-train natin. So, ang gagawin po natin dyan, babalatan po natin yung sa gilid. Ayan. Tapos, pagka po na, na po natin yan, yan po yung lalagyan natin ng detain. Kaya po may detain kasi naka-open po yung ating naka-open po yung katawan po ng ating rootstock kaya madali pong kapitan ng mga bakterya kaya ayan kailangan po natin si detain para iwas bakterya o ayan po So pa sa paglalagay po ng detain, konting ingat lang po ano po at baka maanuan po ninyo yung ay mga katabi po kay mga bata eh makamaano eh, kung kaya konting ingat na lang po kayo ayan po ayan kung mapapansin po ninyo na ang paglalagay po namin ng detain ay nakakamay lang dala na nandito po kami sa bako o datala po kami mga gloves so kailangan lalo po yung mga may allergy limbawa maselan po yung mga balat kailangan pagka po ginawa nyo po itong pag train gumamit po kayo ng gloves para iwas iwas sa pangangati. Eh. kasi yung mga gamot po talaga nakakapangati po sa balat yun at may allergy po kayo o, ayan na po nalagyan na po natin ng detain ang buong parts po ng ating iruro train So, tapos na po natin lagyan ng deten yung ating rootstock. So, ilalagay na po natin sa ating media. Ito po ulit, yung mga nagtatanong po sa ating media, ang gamit po namin dito ay sunog na ipa, tayong kalabaw, uh, so, uh, bulok na ipa, at saka garden soil. Ayun po ha. Uh. At saka po sa ating pagro-train, ilalagay po natin yung bato doon sa gitna po ng ating polybag. Ayan. Sa so, mga kagarden, baka po kayo magtaka. Bakit po natin nilagyan ng bato yung ating gagawing root train? So, bali po yung root train po kasi natin, ang mangyayari po dyan, yung ugat, dito po, dyan po sa part po na yan, dyan po lilitaw yung ating, ay, uh, yung ugat po ng ating adens. So, bali ang litaw po ng ugat na yan, ng ating root train, dyan po sa tagiliran kung saan po natin yan binalatan. So, bali yung sa ilalim, ala na po yung magiging ugat. So, bali magiging ugat la lang po yan, nasa tagiliran na lang po. Yun po yung purpose nung bato. Ayan, pinatong na po natin. Tapos, ayun, pagkatapos po, yan, napatong na po sa bato, tatabunan po ng konting media yung ating irurot train. So, sa ating pagro train po, kailangan ay lubog po yung ating hiruro train kasi baka mabulok po. Kailangan po lubog po yun, yun para hindi po siya nagagalaw para malalim po yung ano niya at mabilis po mabuhay. Ayan. So, ganun lang po kasimple ang ating pagro train. So, yun po asalagi sa lagi po namin tutorial pagka nag-grap or nagro-root train at nag uh, po tayo, yung lagi po namin sinasabi, huwag niyo muna pong didiligan. So, bali ito po ng ating iro train, huwag niyo muna papaarawan ng mga isang linggo at huwag niyo didiligan ng mga isang linggo para sa safety po ng ating i ng ating root train. At ilalagay lang po natin sa lilim. Ayan mga garden yung ating ginawang pagro-route train ngayon makikita na po natin ang ating uh, ang ating ang resulta na ginawa po natin. Kabali ginawa po natin siya nung uh, buwan ng June. Kabali ngayong araw ay 4 months na po siya. Uh, ito na po yung resulta ng mga kagatin na makikita niyo po ngayon. Ayan. Uh, ito po ah, uh, ulitin lang po namin yung pagro root train ay para lalong gumanda po yung roots ng ating ah uh, adenium. Ito po yung ginagamit po nila para yung sa uh, ayan na po oh. Guarda, no? Ayan no? Oh. ayan. Ayan. Oh, bali stable na po yung ugat niya. Ayan oh. Makikita nyo po ayun po yung pinagputulan po natin. At bali nagkaroon po siya ng maraming ugat dito sa gilid. Ito po ngayon yung palalakin po nating ugat para pagka lumaki na po siya, ah, uh, ito po yung magandang gawing pang bonsai. Ayan. At isang alternative din po pa sa malimbawa sa mga nabubulok po ninyong codex. Ito po yun. Limba, bulok na yung codex. Pwede ninyong gawing i -root train na lang. Ayan yan bali yan po mga kagartan. Yan po yung naging ugat po niya oh, Ayan. Yan po yung tinatawag nating root train. Para uh, prepare po natin siya para sa halimbawa gusto po nating magbonsai, Ayan, dito po kasi mag- Yun po kasi talaga yung regular na ugat niya dito sa ilalim. Nangyari sa root train dito po sa dito po sa gawing taas ng tubo ng kanyang ugat. Ito po yung mga magagandang uh, binobonsai dahil nakalita po yung ugat niya. At garden uh, dito po kasi 4 months pa lang kaya maliliit. Uh, kaya kung halimbawa kayo po magro-root train ah uh, mas maganda po kung one year nyo na po siyang ugutin kasi makikita nyo naman yan magdadaon naman po yan kahit po kinutulan nyo yan at tinanim nyo makikita nyo naman po yung resulta na nabuhay po siya kasi nagdadaon naman siya kasi pagka one year po yan uh, pagka inugot nyo po sa polybag magandang maganda na po at maraming marami na po siyang uh, ugat uh, hanggang dyan po mga garden sana uh, may natutunan po kayo mudit sa amin sa aming ibinahagi sa paghahaday nyo mano po hanggang dyan po at maraming maraming salamat po sa inyo